Hello mga tangga! Welcome back to my channel, Mers Evans Vlogs. Today po, ang aking anak ay bumili ng kanyang monitor para sa kanyang Ps4 kasi ang ginagamit po niya ay yung aming TV, so hindi po kami makakapagpanood. So kaya siya nag-decide na bumili ng sarili niyang monitor para ilagay niya sa kanyang kwarto. So today's video po, makikita ninyo na i-unbox po namin ang kanyang binili na monitor. Bumili po siya ng Acer K2 series. So tingnan natin kung anong nasa loob nito at kung gaano po kaganda ang kanyang mga specs. Check the mic and make sure. So, open na natin yung kanyang biniling monitor. It's Acer 20 inches na K2 series. Tingnan natin hanggang i-install niya ay tingnan natin kung gaano kaganda o kung maganda ba talaga yung Acer. Makikita natin naman. Ayan yung kanyang mga manual. Kanyang wire. Tingnan natin. Saksakan. Ayun yung kanyang saksak. Yung VGA wire. Yan ang saksakan. Ayan. Okay. Yung VGA wire niya. It sound right, boy. Ayan, medyo nabagsak po. Ayan na po yung monitor na kanya nabili. So, parang malaki-laki din pala. Ito yung kanyang stand. Ayan yung kanyang stand. So, round. At meron siyang holder. Ayan yung kanyang holder. So, ayan po yung monitor, Acer K2 series. Tingnan natin mamaya kapag na-dugtong na. So, ang kanyang mga warnings ay nakasulat sa kanyang protective coverings. So, iba't ibang mga language yan. So, ito po yung nabili ko. Acer K2 series, 20H 1366 by 768. So, i-assemble na natin. And later on, ipakita natin sa inyo kung ano yung quality ng display nito. So, i-assemble na natin. First, meron yung stand. Tapos, yung holder. Kapit lang. And may screw din sa baba. So, gamitan natin ng screwdriver. Tapos, ipan lang. Tapos, itong holder, dito natin kakabit yung sa monitor. Right, boy. Then, Check the mic and make sure it sound right, boy. yung holder niya, nalagay dito. Kabit natin yung base sa monitor. Hindi ko muna tatanggalin yung plastic nito para dagdag protection. So, ikakabit na natin yung kanyang cable, yung power cable niya, which is nasa likod. So, hanapin natin yung indication kung saan yung power. Nandito. Sa left part. It sound right, boy. Try natin. So, dahil HDMI ang PS4, kailangan natin ng HDMI na cable. So, ang HDMI cable nito, ito, pansin niyo yan. Yan, sa likod din to. Dito
sa, may nakalagay naman ng HDMI dito. So, ilalagay natin dito sa likod yun. So, try natin. It sound white, boy. So, ito yung aking PS4. So, ito try na natin. So, ito try natin yung GTA 5 sa PS4 at yung Watchdogs 2. Yan. So, try natin ilagay yung GTA. Baan natin ng konti ng brightness para mas mataas yung quality. It sound right, boys. Check the mic and make sure it sound right, boys. So ngayon, ito natin yung Watchdogs 2. Tingnan natin yung list niya. Patay mo na agad.
Okay naman yung Acer K2 series. 20-inch, 1366 by 768 na size. So, sold naman para sa budget niya na 3,850 pesos. Yun yung price niya. Para sa 20-inch na monitor, mapakamata siya as low as 3,850 pesos. So thank you for watching my unboxing and small gameplay. Bye-bye!